Cabalen Motovlog. Motoclerk po. JTech Motovlog. Arkin Bautista po. Yan, Aldong Gala. Soy Hey for speed, subscribe! Oh, Giro the Vlogger. Tuwid Motovlog po. Pwede rin yung Ano ba? Dry Motovlog nga pala. Alright! Welcome po sa lahat sa mga welcome po sa lahat sa mga first na nakamit natin today. At last po na nakakasama ko rin yung iba na kasama din natin. So welcome po sa Cabalen Motovlogger po. Right. Punta po tayo ngayon sa Haduan para sa gagawin nating charity sa ating mga kababayan na or kabaryo na Aita. Yan, kasama po si Boss Madam. Yan. Boss Madam. Alright. Boss Madam, Ma'am Ter. Salamat ka. Boy liner. Thank you guys. Yeah, thank you. Father God, maraming salamat po sa pagkakataon ito na pinagkaloob mo sa amin, Lord God. So maraming salamat God sa guidance, sa mga biyaya, Panginoon, na pinagkakalob mo sa amin. Salamat din po sa opportunity na makatulong kami sa aming mga kababayan kahit na hirap din kami sa buhay, pero nagbibigay po kami ng tulong sa abot ng aming mga kaya. So Lord God, pagnibayan niyo po kami sa aming biyahe ngayong umaga na to, na maging successful sa araw na to, at marami pa po kaming matulungan sa mga tutunan na pagsasama. So gabayan niyo po kami God sa maghapon ito, at maraming salamat. So sinasama dinadala po namin ang lahat dito sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayun guys, no, first time natin sumama sa Cabalen Motovloggers, mga lodi ng Pampanga guys. So mamaya guys, na-update ko kayo kapag andun na tayo sa mismong Sitio Haduan. Alright guys, so Cabalen, start kami dito sa main gate Angles. Guys, Cabalen Motovloggers wala. Maraming salamat pala sa sponsors natin ng outreach program. So nag-donate or nagbigay si Hotel Snow.
papasok sa mismong Clark. So from main gate no ta Cabalen, nasa 10 to 15 minutes yung biyahe natin papunta sa may Aqua Planet. So sa mismong Aqua Planet guys, malapit na yung mismong Sitio Haduan. Yung Cabalen, dito yung mga kasama natin. Motovlogger! Special thanks to Hotel Snow. Maraming salamat sa pagbibigay ng tulong para sa mga kapatid nating Aita sa Sitio Haduan. Mabuhay kayo, Hotel Snow. Siyempre, maraming salamat din sa mga kapatid natin sa Cabalen Motovlogger. So sana next time guys, makasama ulit ako sa mga outreach program or charity ride nyo. Mabuhay kayo, Cabalen Motovlogger. Yun guys, shoutout ulit sa Hotel Snow at saka sa Cabalen Motovlogger. Maraming salamat sa pagtulong sa mga kapatid nating Aita sa Sitio Haduan. Yun na Cabalen, huwag nyo rin kalimutang mag-follow sa Cabalen Motovlogger Facebook page and syempre sa Hotel Snow Facebook page and then yung Exploring Pampanga. Maraming salamat. Cabalen, bali dito na tayo sa mismong Aqua Planet dito sa loob ng Clark. So napakaraming bikers kasi lagi naman mga bikers sa dinadayong tourist spot dito sa Pampanga. Ito ang Aqua Planet and then marami rin pumapasok dito sa Clark para puntaan itong Sitio Haduan. So pagdating nyo dito sa mga kailangan yung kumaliwa para marating nyo ang Sitio Haduan. So sabi nga, pagbukas ng Aqua Planet, i-cover natin pa guys. Yun guys, ito na nga yung papasok sa mismong Sitio Haduan. Ito na yung parte na rough road. And then hanggang sa mismong jump off guys, andun na yung mismong hanging bridge. Yun na Cabalen, bali dito na tayo sa mismong Sitio Haduan, sa mismong yung pinaka jump off nila. Guys, kasama nating Cabalen Motovloggers. Kasi bayo Cabalen niya, ako Alkin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito nga tayo sa mismong Sitio Haduan, or kung alam nyo yung mismong Haduan Bridge. Nandito tayo guys, kasama natin yung Cabalen Motovloggers guys. Mamimigay tayo ng mga groceries para sa mga kapatid nating Aita dito.
Dito na para hindi po tayo dikit-dikit yan. So ito Cabalen, nakakabit yung Cabalen Motovlogger. Sa kakabit ay Sir J-Tech. Sir J, plug me yung subscribe, YouTube. J-Tech Motovlogs, subscribe na lang po yung mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin. Sa amin po, saka salamat po. And guys, J-Tech Motovlog, ano sir, no, Facebook and then YouTube channel. Yes sir, sa YouTube channel ganun din, J-Tech Motovlog at sa Facebook din po. And guys, ang tabayan ng talaring video ng Sir J-Tech Motovlog. And then subscribe and follow na kayo. Yes sir. Alright, salamat. Yun nga ba rin, kasama natin si Sir RM Pops Motovlog. Sir, ano, i-plug mo yung pinaka YouTube channel mo. So, yun nga, salamat kay Alvin Bautista na yun, sasabihin ko na yung YouTube channel ko, RM Pops Motovlog. Then, supportan din natin mga Cabalen Motovlogger. Yun guys, so isa sa member ng Cabalen Motovlogger, Sir RM Motopops. Don't forget to subscribe guys. Sir, may ano ka, diba? Facebook page. Yun, same lang po, RM Pops Motovlog. Yun guys, no, RM Pops Motovlog, Facebook page and then YouTube channel. Thank you. Yun nga pala yun, kasama natin si Eric Marasakit. Sir, shoutout, ayan mo, i-plug mo yung pinaka YouTube channel mo. Yun guys, please subscribe to my YouTube channel, Eric Malasakit Vlog, and follow me on my Facebook, Eric Malasakit Vlog. Yun guys, so wag natin kalimutan suportahan si Sir Eric Malasakit Vlog. So, member din siya ng Cabalen Motovlogger. Yun nga Cabalen, kasama natin si Sir Motoclerk ng ito, plug mo sa ring pinaka YouTube channel. Please guys, subscribe my channel Motoclerk and also my page Motoclerk. And shout out sa asawa ko, Happy Mother's Day ngayon. Yun guys, happy Ana, tsaka sa baby ko, Yeah. si Ana. I love you. Happy Mother's Day din sa asawa ko. Alright guys, J4Speed nga pala guys. Paki-follow na rin sa Facebook page ko tsaka YouTube channel. Ayan. Subscribe. Salamat sir. Salamat. Alright. Follow po kayo sa aking page and YouTube channel, Zeko Gara. So, yun kay Sir Alvin Bautista. Yun. Salamat boss. Thank you. Supportan natin si Sir Seko Gara guys. Yun nga pala yun, kasama natin si Sir Speed Limit. So, speed limit and exploring Pampanga. Sir Pampanga. Ano sir, may channel and then YouTube channel and then Facebook page. Meron. Yan, meron po. Speed limit 69 sa Facebook. Yan, don't forget to like and follow na rin po. Then sa YouTube po, please subscribe. Speed limit 69 po. Yan. Plug mo na lang. My name is Ran on Two Wheels Motovlog po. Subscribe YouTube on Two Wheels Motovlog. Same lang sa Facebook on Two Ayun. Wheels Motovlog. Exploring Pampanga. Yun na pala, kasama natin si Sir Flicker. Sir, i-plug mo yung pinaka YouTube channel mo. Okay, manood po kayo ng Flicker Motovlog. And guys, don't forget to subscribe to Sir Flicker Motovlog. Thank you. Yun na Cabalen, huwag niyong kalimutang i-subscribe lahat ng Cabalen Motovlogger. Supportahan natin lahat guys. Lahat ng Kapampangan content creators. Syempre, shoutout ko. I-follow nyo sa Facebook, Cabalen Motovloggers guys. Yun na Cabalen, hanggang dito na lang. So, tapos na magbigay ng mga relief goods yung Cabalen Motovloggers. Yun na, shoutout pala ulit sa Hotel Snow sa sponsor ng video to guys. Maraming salamat. And then syempre, supportahan din natin yung lahat ng Cabalen Motovloggers. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video natin. And then kung nagustuhan nyo itong video to, pag-share na lang Cabalen. Maraming salamat.